Nilinaw ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año nitong Lunes na ang mandatory vaccination para sa mga benepisyaryo ng cash aid program ng gobyerno ay panukala lamang upang solusyonan ang mababang bilang ng mga nagpapabakuna sa hanay ng mga mahihirap. Sabi ni Año, pwede raw itong ibasura ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, ngunit binigyang diin niya na sa local chief executive na kung paano susolusyonan ang mababang vaccination turnout sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ang 4Ps na programa ng DSWD ay ang permanenteng pambansang stratehiya ng gobyerno upang puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Layon umano nito na mapabuti ang kanilang kalusugan, nutrisyon at edukasyon. Upang makatanggap ng tulong pinansyal, ang mga benepisyaryo ay kailangang sumunod sa mga kondisyon. Halimbawa, mga batang edad 3 hanggang 18 taong gulang ay kinakailangang pumasok sa eskwela, dumalo sa klase ng hindi bababa sa 85% ang attendance. Ang mga buntis naman ay kailangang magpakonsulta sa mga health center at magpapaanak sa mga lisensyadong profesional lamang. Okay lang daw kay Año ang mga kritisismo sa panukala at sinabing bahagi lamang ito ng mga posibleng hakbang upang makamit ang herd immunity at maiwasan ang posibilidad ng mutation ng bagong COVID-19 variant. Dagdag pa niya, hindi naman daw ito ipatutupad ng DILG. Depende raw ito sa DSWD. Kung legalidad naman ang pag-uusapan, Department of Justice na raw ang bahala. Batid naman daw ni Año na hindi nakasaad sa batas ng 4Ps na ang mga magulang o recipient ay kailangang bakunahan. Ngunit sa pamamagitan ng executive order ng Pangulo, may kapangyarihan daw ito na i-require ang mandatory vaccination kung ito ang kanyang nais. Sinabi rin ni Año na nais daw niyang mabakunahan ng COVID-19 vaccine ng mga 4Ps beneficiary at gawing mandatory ito dahil sila ay kabilang sa vulnerable sector. Paliwanag pa ng kalihim, oras na tamaan ng COVID-19, wala raw perang gagastusin ng mga mahihirap. Malaki ang gagastusin na tanging sa mga government hospital sila tatakbo. At kapag nasawi sa COVID, kailangan silang makremate at kakailanganing muli ng pera para rito. Dagdag niya, ang DSWD at ang LGUs ang magbabayad dito. Kung mabakunahan, malaking tulong daw upang maiwasan ng severe o critical COVID-19. Sa 4 na milyong benepisyaryo ng 4Ps, nasa 12% lamang daw ang bakunado ayon kay Año. Hindi raw ang pagpili ng brand ng bakuna ang dahilan ng vaccine hesitancy sa mga mahihirap kundi ang kawalan ng sense of urgency. Ayon kay Año, mas pinagtutuunan daw ng pansin ng mga ito ang kumita para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan kesa sa pumunta sa vaccination centers. Wala raw silang magagawa kung hindi ipatupad ang panukala dahil nasa batas na karapatan ng sino man na tumanggi na magpabakuna. Ngunit paalala ni Año, hindi naman daw kinikilala ng coronavirus ang karapatan at batas na ito dahil walang pinipiling mabibiktima ang COVID-19. Samantala, pinabura ng naturang panukala ng Malacanang, ngunit ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangan munang amyendahan ang 4Ps law. Inulan naman ng batikos ang panukalang ito. Ayon kina Presidential Aspirants VP Leni Robredo at Senator Panfilo Lacson, dapat bigyan ng insentibo ang mga magpapabakuna, imbes na takutin. Ganito rin ang pananaw ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Dapat may kalayaan din daw pumili ng brand ng bakuna ang mga Pilipino. Sa bahagi naman ni Senator Joel Villanueva, dahil kailangan ng legislation ang proposal ng DILG, wala raw aasahan na suporta ang ehekutibo sa Senado. Jennifer Salenga, CLTV News.